English Tagalog Speaking Practice, Lesson number 1. Gusto ko ng kape. I want some coffee. Halika rito. Come here. May lighter ka ba? Do you have a lighter? Pahiram nga ng gunting mo. May I borrow your scissors? Ako rin. Me too. Gusto ko siya. I like him. Or I like her. Gusto niya rin ako. She likes me too. He likes me too. Pahingi ng papel. Give me some paper. Kausapin mo ako. Talk to me. Papasukin mo ako. Let me in. Pagod na pagod ako. I'm dead tired. Or I'm beat. Sumama ka sa akin. Come with me. Bakit nagagalit ka sa akin? Why are you mad at me? Anong dahilan? What's the reason? Bigyan mo ako ng halimbawa. Give me an example. Tumingin ka sa akin. Look at me. Patingin nga. May I see? Ikaw ang bahala. It's up to you. Sinong nagpaiyak sa'yo? Who made you cry? Tumingin ka sa paligid mo. Look around you. Tawagan mo ako sa trabaho. Call me at work. Sabihin mo sa akin kung anong nangyari. Tell me what happened. Anong nangyari sa'yo? What happened to you? Sa akin ba to? Is this mine? Sa'yo ba to? Is this yours? Pwede ka ba bukas? Are you free tomorrow? Pwede ba kitang tawagan mamaya? Can I call you later? Nakita mo ba ang cellphone ko? Have you seen my phone? Nandito ang telepono mo. Your phone is here.
Sinong nagsabi sa'yo niyan? Who told you that? Kailangan ko ang tulong mo. I need your help. May itatanong ako sa'yo. I have something to ask you. Hulaan mo kung anong sinabi niya sa akin. Guess what she told me? Huwag kang magsinungaling sa akin. Don't lie to me. Palabasin mo ako. Let me out. Kaya mo yan. You can do it. Susubukan ko. I'll try or I'll give it a try. Gusto kong bilhin to. I wanna buy this. Makikiraan po. Excuse me or please let me through. May utang ka ba? Are you in debt? Tigilan mo ako. Leave me alone. Na-miss mo ba ako? Did you miss me? Tulungan mo naman ako. Help me, please. Bakit mo ako tinititigan? Why are you staring at me? Binigay niya sa akin yan. He gave it to me. Anong ginagawa mo? What are you doing? Hinihintay kong tumigil ang ulan. I'm waiting for the rain to stop. Nakita kita kanina. I saw you earlier. Huwag mo kong hingian ng pera. Don't ask me for money. Ano sa palagay mo? What do you think? Babalik ka ba? Are you coming back? Hintayin mo ako rito. Wait for me here.